my YouTube channel. So, bago tayo magsimula, mag-subscribe and turn na post notification bell. Next year, so you get notified every time post update nyo. I-like nyo itong video, share, and comment down below for more videos. Also, comment down below, #shout in case wanna get a shout out. And today, gagawa tayo ng cookies and cream slime. So, dahil naka-execute tayo, gumawa ako ng sarili kong decoration. Ito yung black na crayola, yung lumang-luma na. Tapos, yung parang dinurog namin. Kailangan ko din ng glue, ng activator, ng bowl, at ng aking spoon. So, panoodin nyo yung previous video ko neto. Ayan. So, shout out natin ay si Ronaldin Buson. Salamat sa banana cake. Salamat sa banana cake. Ang sarap. Bacana man. Okay guys, so start na tayo sa video. Okay, teka lang. Okay guys, so gawin na tayo ng cookies and cream slime. So, una ko munang ilalagay yung aking Elmer's glue bago ito. So, lalagay ko muna ito. Hindi ko ilalahat. Kasi nang pili-pili ko. So guys, abangan nyo yung upload ko bukas. Ang i-upload ko naman bukas ay rainbow slime. Siguro mga 6 o'clock ko siya, 6 PM ko siya i-upload. So, panoodin nyo bukas. So, meron din akong parang tinatapos na dance cover. So, panoodin nyo din. Tapos, mag-subscribe nyo din kayo. Kasi pag-giveaway tayo. Ayan. Okay, now, ilalagay na natin yung, ito. Yung bagat. Ito. So, lagay na natin. Ganda. Ito na siya, guys. Napakaganda. Ayan. Ay, sorry, Barbie. Okay, guys. So, naisipan ko, baka maging color black din siya. Kaya hindi na magiging cookies and cream. So, bahala na sa buhay. So, meron din, so, mix na natin. So, sa Facebook po, meron din po akong ginawa na dito, group. Yun po yung mga YouTubers na pwede kong... Okay, guys. So, hindi siya nag-mix. Ayan siya, guys. Oh. Kita nyo ba? Ayan siya. Teka, imumove ko kasi hindi nyo kita. Ayan siya, guys. Look, pretty. So, hindi siya nag-mix. Akala ko kasi mag-mix siya. So, ayun. So, now, maglalagay na tayo ng activator. Aray. Okay. So, ito yung activator ko. Paubos na din. Ayun. Now, ilalagay na natin yung activator. Okay. Now, i-mix na natin siya. So, guys, sorry kung magulo po na kasi nahanap kami ng better view para makita niyo yung view. Hindi pa ako. Mawalan na ako ng view. Okay, sorry. So, i-mix natin siya, guys. Ako, i-mix ko. Hindi, nabibiyak ng ano. Hindi po nabibiyak yung kadidi. Okay, guys, wala nang activator. Pwede na natin. Kung ayaw gumana, guys, maglalagay na lang tayo ng onting slime. Nasasadin na lang natin. Ay, may kadiri. Sana, please. Wala na akong activator. Yes, naging kulay blue. Naging kulay blue. Okay, don't worry. Sa susunod, guys, borax na yung gagamitin ko.
Pa hindi na siya kulay blue. Oh. Wala na. So, okay guys. ID na lang ko. Basta ID ko na. Kaba. Ibilisan ko lang itong video na to kasi nakakatamad mag-edit ng video. Joke lang. Hindi, minsan. Haluin mo na lang ng haluin. Kaya ko na ba itong hawakan? Sticky pa rin, ha? Kapit ng kapit ko yung... Ayun, guys. Babalik ako, guys. Guys, so, may gagawin ako na paraan. So, nakita niyo itong slime na to? Maglalagay tayo ng onte. Kasi, wala na tayong activator. So, ito na lang kukunin ko. Onte lang naman. Kasi wala na tayong activator, eh. Don't worry, guys. Ito, hindi ko siya imimix. So, para maglalagay lang tayo, para mag-work siya. Kasi, wala na tayong activator na, ubusan na tayo. Pati bawal kaming lumabas. Gawa nga ng virus. Guys, nagka-coming together na siya. Ayan. Ayan, guys. Nagka-coming together na. Ayoko mo nang hawakan kasi sticky pa siya. Ayan, oh. Sticky pa siya. Okay, teka lang. So, imimix ko lang siya hanggang sa mag-ano siya. Kasi meron pa. Meron siyang sticky part, meron siyang walang sticky part. So, maglalagay pa ako. Ay, hindi pa pala. Tingnan nyo to, guys. So, may nag-request po na gawa daw akong video. Ano naman daw? Mobile Legends daw uli, pero gabitin ko daw ay si Mia. So, mag-video din ako ng Minecraft, ng mga ganon, yung Minecraft house there. Tapos, mag-video din ako ng Roblox. Yung how I edit my videos. Yung mga ganun. Basta stay tuned lang kayo. Kasi marami pa akong video sa phone ko. Ano guys ha? Papag-giveaway tayo pag naka 1,000 subscribers na tayo. Mag-100 subscribers na tayo. Oh my God. Guys, nagka-glitter yung ating cookies and cream. Ayan, yun yan. Pero kita pa rin natin yung ano eh. Okay, so, kakamayin ko na siya guys kasi parang hindi na siya sticky, yung ganon. So, maglalagay ako ng unti na ito. Mamaya natin ilalagay, okay? So, i-mixan muna natin. Ay, kukunin lang natin sa slime. Ayun na guys, hindi nakita. Like, oh my God. Hindi nila kita, ma. Ayan. Ayan na siya guys. So, teka. May natitira pang... follow nyo po yung yung Instagram ko, yung TikTok ko, yung fan page ko. Sa fan page ko po kasi, dun po ako nag-upload ng mga nitang video ko. In case na di nyo po masya makita. So guys, so pinapil ko po yung black na crayola. Ayun po yung black na crayola, pil na pil. Like super... Ano po siya? Para po siyang bato. Teka lang. Ang dikit pa. Lalagay pa ako ng unti. Pasensya na guys kung may nagka-glitter siya. So, gusto niyo gawa tayo ng part 2. Gawa tayo ng part 2. Abayan. Abayan. Ano tayo guys ha? Gagawa tayo ng part 2. Yung talagang totoo. Ay! Ayan na siya guys. So, nag-mix na, nag-ano na siya. Yung parang nagka-coming together na. Ayan siya, oh. Natatanggal po yung Oreo. Ayan. Pero, nagiging sticky po siya. Yung pero, ang gagawin nyo lang po, ilalaro nyo lang po. Habang sa balikat ko. Ito na siya, guys. Oh my God. Oh my God. Ayun. So, nalabas na yung mga ano. Ayun, lumabas yung isa. Papakita ko na sa inyo guys yung ating final reveal. Ito na siya guys. So, sorry kung makikita nyo po yung glitter. Nakikita nyo naman po yung glitter. So, gawa tayo ng part 2. Ayan po yung mga Oreo. Kita nyo naman po, diba? So, edi parang ginawa natin ay Oreo
sprinkly slime. Yun na lang itatawag natin. Kasi may glitter po. So, maganda naman siya, di ba? Pero kung ako sa inyo, guys, anong gagawin nyo? Siguro ba itong gagamitin nyo, no? Sa cookies and cream. Kasi dati, guys, nahulog ko yung slime ko, tapos naging cookies and cream siya. Gawa ng bato. Ayun. So, guys, amoyin muna natin. So, imbis na wala siyang amoy, ang gagawin ko, maglalagay po ako neto. So, don't judge me. Gagawin tayo neto. Mr. Mason. Para po, Mr. Mason. Para mapango. Kunti lang. Anti lang po. Oops. Oh, okay na yun. Dami. Ayan siya, guys. So, pag sticky po sa inyo, pwede nyo pong gamitin yung shaving cream. So, gusto nyo, guys, i-try natin shaving cream. Saka. Alam ko gumawa. Gusto nyo, guys? Kailangan nyo lang po ay soap. Ay dishwashing soap. Tapos, sponge. So, kukunin ko. Kasi sticky pa po yung slime ko. Kasi wala na tayo natin dito. Pag ito ginamit natin, mawawalan tayo ng ano dito? Mawawalan tayo ng so, ito siya. Yung bula po. Lagay niyo po siya. Huwag po kayo madiri. Sabon naman po yung Sabon naman po yung Ariel, diba? Ilagay nga sa damit niyo. Okay, ayan. Ito po yung ginagamit ko shaving cream since walang shaving cream. Siguro pag nagkaroon na ako ng shaving cream, i-video ko, guys. Oh my God! May shaving cream na ako. Ayan siya, guys. Nagmimix lang siya, guys. Don't worry. Akala niyo fail na. Teka lang, nahulog. Ayan, guys, so lalo siyang dumami. Tapos lalo siyang naging white. Ay, naku, lalo lang nag-sticky. Lalo nag-sticky. Ikakat ko na lang yung part na yun. Hindi. Kaya, guys. Hindi, para naman siyang ice cream, di ba? Kiss and cream. Order na kayo. Order. Ang dumig. Kasi dati gumana eh. Dati na hindi ko na nalagay si Mr. Mason eh. Gumana pa tuloy so ano dapat. Pero dumami siya, guys. So nakatulong siya. Dumami siya. Kung gusto maglagay kayo ng activator na lang ilagay nyo. Pero lang, kung nakakatulong din yung shaving cream. Oh my goodness. Maroon na laruin. Guys, babalik ako, guys, pag hindi na siya sticky. Kasi ang tip lang dito ay laruin siya ng harap. Diba? Hindi siya sticky sa table. Kasi sanay na yung table. So, ayun. Pero naging fluffy siya, guys. Promise. Naging fluffy. Para na siyang, ano tayo dito? Para siyang shaving cream na Oreo. Tayo doon? Basta, pangalan nito ay, Oreo, ayun. Ano nga yun? Cookies and cream, sprinkly slime. Hindi ko natanda. Okay, guys, so yan na. Nilalaro ko na niya. Ang sakit na ng kamay ko. Hi, guys! See? Nawalan kasi kami ng activator. Akala ko kasi, guys, ano yung activator, kaya ako nag-video. Naka-boyset. Abangan nyo yung rainbow, bukas, upload ako. Yung rainbow slime. Tapos yung dance cover ko at yung Mobile Legends. Yung gano'n. Ang sakit na ng oh my God. So, babalik ako, guys. Pag-i-post nga yung picture. Yep. Okay, guys. So, ang ginawa ko lang po ay halo ko po yung isa kong slime dito. Hindi naman po lahat. Ganito lang po siya. Pero, umunti na po siya compare dito. Diba dito siya? So, hindi po tayo gagawa ng part 2. So, kasi, maglalagay tayo ng ganito pa. So, nagpinuuli kami ng crayola. So, ilalagay natin.
Okay guys, so hindi ako sure kung anong nagpa-fail sa slime na to. Yung ating Joy o yung ating Mr. Muscle. So, wag niyo pong maglagay ng Mr. Muscle kasi baka yung po yung nagpamali. Siguro na paano lang po, yung parang di talaga nilalagyan ng sabon yung slime. Ayun guys, so naging floppy naman siya. Naging parang Santa Claus slime yung candy cane slime ito, tawag dito. So, ito po ay papangalanan po natin itong ano tawag dito? Cookies and cream sprinkly slime. O kaya, cookies and cream candy cane flavor. Oh, di ba? Ang ganda ng pangalan. So, yung glitter po, ano siya, lalo po siyang paganda. Pero, gusto ko po gumawa ng part 2. Yung talagang cookies and cream po talaga. So, abangan nyo bukas, guys. Kasi gagawa tayo ng rainbow slime. So, mag-comment na kayo dito kung magpapashoutout kayo. Kasi pag bukas, hindi kayo, kunyari bukas, nag-shoutout kayo. Pero, tapos na ako mag-edit. Ay tapos ko na ma-upload, tsaka kayo po-shoutout. Sa next video ko na kayo ma-shoutout. Yung gano'n, guys. So, please subscribe. Thank you so much for watching this video. If you enjoy, make sure you subscribe, turn the post notification, share, para madami tayong subscribers at para makapag-giveaway agad tayo. Walang subscribes ha. So, ayun. So, thank you guys so much for watching. I love you guys so much. Bye-bye. Next to the next video. See you in the next video. Bye-bye. Teka. Ano ganyan? Ito pa. Sticky.